Sa loob ng maraming siglo, nasusukat ang lakas ng depensa ng isang bansa sa tapang ng mga sundalo nito, sa tibay ng mga barko, at sa abot ng mga armas pandigma. Ang sundalong Pilipino, disiplinado, matatag, at madaling makibagay, ay matagal nang nagsisilbing haligi ng ating pambansang seguridad. Ngunit habang patuloy tayong naglalayag papasok sa ika-21 siglo, isang bagong tanong ang umaalingaw sa mga bulwagan ng Camp Aguinaldo at sa isipan ng mga tagapagplano ng estratehiya, sapat pa ba ang lakas ng loob ng tao, kahit pa sinusuportahan ng tradisyonal na kagamitan? Bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Maraming salamat po. Ang mundo ay hindi humihinto sa pag-usad. Unti-unting tumataas ang agos ng teknolohiya, binabago ang mismong kalikasan ng banta at tugon dito. Ngayon, sisimulan natin ang isang mahalagang pagtalakay sa konsepto ng future-proofing. At sa pinakapuso nito ay ang dalawang makapangyarihang pangako, ang artificial intelligence at robotics. Maaari nga bang tunay na may handa ng mga teknolohiyang ito ang doktrinang militar ng Pilipinas para sa hinaharap? Hindi ito kwento tungkol sa pagpapalit sa sundalo, kundi tungkol sa mas malalim na pagpapalakas sa kanilang kakayahan. Susuriin natin kung paano maaaring baguhin ang integrasyon ng mga autonomous system at makabagong machine learning ang bawat aspeto ng operasyon, mula sa pangangalap ng impormasyon sa malalayong bahura hanggang sa paghahatid ng supply sa mga komunidad na nasalanta ng bagyo. Titingnan natin ang kahangahangang mga estratehikong bentahe nito, at haharapin din ang masalimuot na usaping etikal na kaakibat ng malaking hakbang na ito sa teknolohiya. Isipin ng isang militar ng Pilipinas kung saan ang mga drone na nagpapatrolya sa West Philippine Sea ay hindi lamang kumukuha ng video, kundi sinusuri ito ng real-time, nakahahanap ng mga kainahinalang bagay na hindi kayang makita ng mata ng tao. Isipin ng isang sistemang AI na kayang pagsamahin ang satellite data, nakaraang ruta ng mga patrol, at maging galaw ng mga bangkang pangisda upang mahulaan ang posibleng panghihimasok ilang oras bago pa ito mangyari. Ngayon, isipin pa ang mas malawak na posibilidad, mga robotic mule na kayang magdala ng mabibigat na kagamitan sa kabundukan ng Cordillera, upang mas mabilis at mas magaan ang pagkilos ng mga sundalo. O kaya isang autonomous supply vessel na kayang sumuong sa maalon na dagat upang maghatid ng supply sa isang liblib na detachment sa Pag-asa Island. Ito na nga ba ang hindi maiiwasang kinabukasan ng ating pambansang depensa? Isang perpektong pagsasanib ng tapang ng tao at talino ng makina. O isa itong napakalaking hakbang na puno ng panganib na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Susuriin natin ng malalim kung paano maaaring baguhin ng AI at robotics ang Armed Forces of the Philippines, mula sa likod na opisina ng logistics hanggang sa pinakamatinding linya ng posibleng labanan, at haharapin natin ang malalalim na tanong etikal na kaakibat ng bagong kapangyarihang ito. Ang militar ng Pilipinas ay nasa isang mahalagang sangandaan ng kasaysayan. Sa loob ng maraming dekada, hinubog ang doktrina nito ng mga panloob na banta, insurhensya at terorismo, na malinaw na nakita sa matindi at magiting na labanan sa Marawi. Kadalasan, ang kalaban ay hindi tradisyonal, ang labanan ay malapitan, at ang mga gamit ay pangunahing pisikal. Ngunit nagbabago na ang estratehikong kapaligiran. Ang panlabas na depensa ay hindi na abstraktong konsepto, ito ay araw-araw ng realidad sa West Philippine Sea. Dito, iba ang hamon, malawak na karagatan, gray zone tactics, cyber intrusions, at presensya ng mga makabagong teknolohiyang pandigma mula sa ibang bansa. Unti-unti nang lumilitaw ang limitasyon ng tradisyonal at manpower-intensive na doktrina. Ang isang sundalo, gaano man katapang, ay hindi kayang magbantay 24 na oras. Ang isang human analyst, gaano man kahusay, ay maaaring malunod sa dami ng datos mula sa satellite, drone, sonar, at electronic signals. Ang isang convoy ng supply ay madaling maging target sa mapanganib na kalsada o pinagtatalunang karagatan. Laban sa posibleng kalaban na gumagamit ng drone swarms, AI targeting systems, at napakabilis na proseso ng pagpapasya, ang sobrang pag-asa sa lumang pamamaraan ay nagiging kritikal na kahinaan. Hindi ito tungkol sa pakikipag-unahan sa mamahaling arms race, isang bagay na hindi praktikal para sa Pilipinas. Ito ay tungkol sa asymmetric innovation. Ang AI at robotics ay force multipliers, paraan upang makagawa ng mas marami gamit ang limitadong yaman. Para mapalawak ang kakayahan ng bawat sundalo at maprotektahan ang bawat buhay.
Sa ganitong pananaw, ang pagsasanib ng Intelligent Autonomous Systems ay hindi na lamang opsyong pinag-uusapan sa seminar. Unti-unti itong nagiging estratehikong pangangailangan ng AFP. Ang hamon ay malinaw, mag-adapt at mag-integrate, o maiwan sa takbo ng panahon. Magsimula tayo sa larangan ng kaalaman, intelligence, surveillance, and reconnaissance, o ISR. Dito marahil pinakamabilis at pinakamalalim ang magiging epekto ng AI at robotics. Isipin ang isang network ng mga autonomous, solar-powered drone na kayang magbantay ng ilang araw sa West Philippine Sea, nagmamasid sa galaw ng mga barko at nagmamanman sa mga bahura. Ang iba na may maliliit at patagang drone na kayang ilunsad mula sa patrol boat upang siyasatin ang isang kainahinalang target, habang ang lahat ng datos ay agad na ipinapadala sa command center sa Maynila o Palawan. Ngunit dito nagiging tunay na makapangyarihan ang AI. Ang napakaraming datos mula sa mga drone ay imposibleng masuri ng tao lamang. Ngunit ang machine learning ay dinisenyo para rito. Kayang tukuyin ng AI ang mga pattern, normal ba ang galaw ng mga bangkang pangisda? May nagbago ba sa hugis ng baybayin ng isang pinagtatalunang isla? Sa loob ng ilang segundo, kaya nitong tukuyin kung alin ang dapat pagtuunan ng pansin ng tao. Ito ang tinatawag na predictive analytics, paghula sa posibleng mangyari batay sa datos. Maaari nitong bigyan ng maagang babala ang Philippine Coast Guard bago pa magkaroon ng insidente sa Ayungin Shoal. Ang gamit nito ay hindi lamang sa dagat. Sa lupa, kaya ng AI na suriin ang terrain, lagay ng panahon, at intelligence reports upang magrekomenda ng pinakamainam na deployment ng tropa. Hindi ito kathang-isip, ginagamit na ito ng ibang bansa. Ang aral para sa Pilipinas, hindi basta manggaya, kundi mag-angkop sa sarili nating pangangailangan. Kung ang intelligence ang isip, ang logistics naman ang dugo ng militar. Sa bansang may higit 7,000 isla, ang logistics ay napakalaking hamon. Dito papasok ang tunay na revolusyon ng robotics. Isang AI-managed logistics system ang kayang magplano ng supply batay sa konsumo, misyon, at lagay ng panahon. Ang mga drone at autonomous vessels ay maaaring maging pangunahing tagahatid ng supply sa malalayong isla. Sa high-risk scenarios tulad ng bomb disposal, maaaring robot ang haharap sa panganib sa halip na tao. At sa disaster response, isang mahalagang misyon ng AFP, ang drones at AI ay maaaring magligtas ng libu-libong buhay sa pamamagitan ng mabilis na mapang, search and rescue, at mahusay na pamamahagi ng tulong. Ngunit kaakibat ng kapangyarihan ng teknolohiya ay malalaking tanong moral. Ang ideya ng lethal autonomous weapons, mga makina na kayang pumatay ng walang tao sa desisyon, ay lubhang kontrobersyal. Malinaw para sa maraming Pilipino, ang huling desisyon sa paggamit ng dahas ay dapat laging nasa kamay ng tao. May usapin din ng bias sa algorithm, data privacy, at panganib ng sobrang pag-asa sa makina. Kailangan ng isang balangkas ng ethical Filipino innovation, teknolohiyang nakaayon sa batas, karapatang pantao, at pagpapahalagang Pilipino. Ang kinabukasan ng AFP ay hindi hukbo ng robot, kundi hukbong mas matalino, mas ligtas, at mas mahusay. Ang AI at robotics ay hindi kapalit ng sundalo. Sila ay katuwang. Ang tunay na future-proofing ay hindi magmumula sa teknolohiya lamang, kundi sa karunungan ng Pilipino sa paggamit nito, ng may dangal, disiplina, at malasakit. Ang hinaharap ng depensa ng Pilipinas ay maaaring maging isang matibay na ugnayan sa pagitan ng sundalo sa larangan at ng algorithm sa ulap, ng mandaragat sa barko at ng autonomous vessel sa dagat. Isang hinaharap na dapat nating buuin ng bukas ang mata, ginagabayan ng inobasyon, ngunit higit sa lahat, ng ating pinakamalalim na pagpapahalaga bilang Pilipino. Kung ang intelligence ang isip, ang logistics naman ang dugo, at ang resilience ay ang kalamnan ng anumang militar. Ang arkipelagong Pilipinas, na may higit 7,000 isla, matataas na kabundukan, at mataas na panganib sa kalamidad, ay nagdudulot ng hamon sa logistics at humanitarian operations na halos wala ng kapantay. Ang pagbibigay supply sa isang marine detachment sa malayong isla sa gitna ng monsoon ay mapanganib, mahal, at mabagal. Ang pagpapadala ng mga engineer para linisin ang daanan matapos ang landslide ay naglalagay ng buhay sa panganib. Dito pumapasok ang robotics at AI, na nagdadala ng tahimik ngunit makapangyarihang revolusyon,
isang revolusyon hindi lamang sa labanan kundi pati sa pangangalaga at sustansya. Isipin ang isang AI-managed Smart Logistics Hub para sa AFP. Sa pamamagitan ng predictive algorithms, hindi lamang ito magre-react sa mga request, ito ay magtataya ng pangangailangan bago pa man ito mangyari. Sa pagsusuri ng historical consumption rates, real-time inventory sa lahat ng unit, paparating na training schedules, intelligence sa posibleng disruptions, at maging hyperlocal weather forecasts, makakabuo ang AI ng perpektong supply plan. Alam nito, halimbawa, na kailangan ng 3rd Infantry Brigade sa Central Luzon ng 15% karagdagang water filters sa Hulyo, o na nauubos ang partikular na antibiotic sa Medical Battalion sa Visayas bago pa man dumating ang request sa Quartermaster. Sa pamamahala ng central at forward warehouses, ang autonomous robotic forklifts at sorters ay pwedeng magtrabaho 24/7, bawasan ang nasasayang na supply, at siguraduhing walang sundalo sa frontline ang maubusan ng kritikal na bala o baterya dahil lamang sa paperwork error. Para naman sa delivery, ang pinakamapanganib na bahagi ng proseso, dito lumilipad, lumulutang, at naglalakad ang robotics. Ang Unmanned Aerial Vehicles, UAVs, o Autonomous Surface Vessels, ASVAS, ay pwedeng maging standard resupply truck sa frontline. Isipin ang eksena sa Cordillera, isang Army squad ay nasa matagal na community security operation. Nauubos na ang kanilang supply. Sa halip na isang delikadong helicopter flight o maraming araw ng porter train, isang tahimik, vertical take-off UAV, mas malaki kaysa sa commercial drone ngunit may malaking payload, ay lilipad mula sa malapit na battalion headquarters. Ito ay autonomously na maglalakbay sa bundok gamit ang terrain-following AI, iiwasan ang kilalang panganib, at ihahatid ang tumpak na supply ng pagkain, bala, at liham mula sa pamilya, diretso sa GPS coordinates ng squad, soft landing sa maliit na clearing. Sa dagat, mas straight hiko ang aplikasyon. Isang unmanned, solar at diesel-electric trimaran, maaaring idisenyo sa pakikipagtulungan sa lokal na shipyards, ay maaaring magpatakbo ng regular at mura na supply route sa mga remote detachment sa Kalayaan Island Group. Magdadala ito ng toneladang supply, sariwang pagkain, materyales sa konstruksyon, spare parts, sumusugal sa alon na delikado para sa tao, ngunit matyaga at fuel efficient. Kapag hinamon, walang crew na maaaring mahuli, kaya resilient ang link sa West Philippine Sea. Ang buhay na ipinagpapalit ng robotics ay mas lalo pang maliwanag sa pinakamapanganib na sitwasyon. Halimbawa, ang Explosive Ordnance Disposal, EOD. Bakit kailangang sundalo ang maglapit sa komplikadong IED na puno ng bomba at delikado, nakasuot ng mabigat at mainit na suit? Isang tracked-wheeled robot, na may high-definition cameras, advanced manipulator arms, X-ray scanners, at disruptor mounts, ang pwedeng maging unang responder. Kontrolado mula sa ligtas na distansya sa secure data link, maaaring suriin ng operator ang banta, ligtas na i-disrupt ang firing mechanism, o dalhin ang ordnance sa disposal area. Bawat mission na natatapos ng robot, buhay ang naisasalba, pamilya ang napapanatiling buo. Ito rin ay pwedeng gamitin sa hazardous material, hazmat, response, disaster zones, at engineering. Pagkatapos ng chemical accident o sa seguridad ng potensyal na biolab, pwede ang robot pumasok sa lugar na agarang nakamamatay sa tao. Pagkatapos ng susunod na Big One sa Metro Manila o Super Typhoon sa mga baybaying komunidad, maaring baguhin ng AFP ang disaster response. Mga swarm ng mapang drones ang lilipad sa loob ng ilang oras, gamit ang lidar at photogrammetry para gumawa ng 3D maps ng pinsala, tukuyin ang bumagsak na istruktura na may 99% accuracy. Susuriin ng AI ang mga mapa sa loob ng ilang minuto, tukuyin ang lokasyon na may pinakamataas na posibilidad ng buhay sa ilalim ng rubble, at ipaprioritize ito para sa human rescue teams. Samantala, unmanned bulldozers at excavators, remotely operated o sumusunod sa pre-planned paths, ay pwedeng magsimula ng clearing ng critical access roads na delikado para sa tao. Tingnan ng medical support, isang medevac drone na may two-way video link at payload ng emergency supplies, tourniquets, blood clotting gauze, pain medication, ay pwedeng ipadala ng forward medic. Habang ini-stabilize ang casualty,
Pwede siyang gabayan ng remote trauma surgeon sa real-time sa pamamagitan ng drone feed. Pagkatapos, isang autonomous ground vehicle o mas malaking drone ang pwedeng mag-evacuate sa casualty sa robotic stretcher. Sa field hospitals, AI-powered diagnostic tools ay pwedeng tulungan ang overworked doctor sa pagsusuri ng X-ray o ultrasound, i-flag ang posibleng internal injuries. Ang dual-use nature, pagpapahusay sa combat effectiveness at humanitarian assistance, disaster relief, HADR, ay malinaw na kaakibat ng identidad ng AFP bilang tagapangalaga ng mamamayan. Hinahanda nito ang militar hindi lamang para sa labanan kundi pati sa banal na tungkulin nitong protektahan ang mga mamamayan laban sa lahat ng sakuna. Ang teknolohikal na paglalakbay na ito, gayunpaman, ay humahantong sa pinakamahalaga at pinakamahirap na teritoryo na dapat nating tawirin, ang etikal na labanan. Ang integrasyon ng AI at robotics sa militar ay hindi lamang hamon sa engineering o budget, ito ay malalim na moral na pagsubok na tumatama sa pinakapuso ng pagpapakahulugan ng pagtatanggol sa bansa ng may dangal. Para sa Pilipinas, isang bansang may malalim na espiritual na ugat, buhay na demokrasya, at kasaysayan ng parehong labanan at malasakit, ang mga tanong na ito ay hindi akademiko, ito ay mahalaga sa pambansang kaluluwa. Dapat nating harapin ito ng malinaw, matapang, at may kolektibong karunungan. Pinakamainit ang debate sa lethal autonomous weapons systems, laws, mga sistema na kapag naka-activate, kayang piliin at atakihin ang target ng independyente, walang real-time human intervention. Ang popular na tawag na killer robots ay nagbubunsod ng takot sa mga hindi makontrol na makina. Ang gobyerno ng Pilipinas, sa kabutihang loob, ay aktibo sa internasyonal na talakayan sa UN sa Geneva, na nananawagan ng preventive at legally binding instrument sa ganitong mga sistema. Ang prinsipyong etikal ay malinaw, ang desisyon na kitilin ang buhay ng tao ay hindi dapat i-delegate sa sensor, algorithm, o makina. Malawak ang concern, discrimination at distinction, dapat matukoy ang combatant at civilian. Kaya ba ng AI na maunawaan ang konteksto? Proportionality, hindi dapat magdulot ng labis na pinsala sa sibilyan. Ang AI ay puro probability lamang, hindi moral judgment. Accountability, kung magkamali ang autonomous weapon, sino ang mananagot? Programmer, manufacturer, commanding officer, para sa AFP, malinaw na linya, panatilihin ang meaningful human control. Ang AI ay dapat tool lang para sa decision support, hindi decision-making sa lethal engagements. Maaaring gamitin ang autonomy sa surveillance, logistics, cyber defense, at electronic warfare, ngunit ang lethal force ay dapat nasa ilalim ng accountable human commander. May iba pang etikal na hamon, bias sa algorithms, AI ay sumasalamin sa data. Kung biased ang data, maaaring mali ang rekomendasyon. Kailangan ng diverse development teams, bias testing, at patuloy na human auditing. Data privacy at sovereignty. Ang AI-dependent military ay kumokonsumo ng dagat ng data, battlefield telemetry, geospatial info, social media. Paano ito pinoprotektahan? Human dimension at warrior ethos. Ang sobrang pag-asa sa technology ay pwedeng puminsala sa instinct, judgment, at camaraderie ng sundalo. Kailangang mag-produce ng digital warriors na etikal at tech-savvy. Ang landas pasulong, ethical Filipino innovation human-centric design, teknolohiya ay dapat palakasin ng tao, hindi palitan. Law and value alignment, dapat sumunod sa IHL, konstitusyon, at AFP core values. Transparency at public discourse, kasama ang Congress, akademya, tech sector, civil society. International cooperation, maging leader sa Global South, advocate sa ethical AI norms. Teknolohiya ay dapat maglingkod sa Pilipinong halaga, buhay, dignidad, katarungan, kapayapaan. Walang saysay ang future-proofing kung sinasakripisyo ang kaluluwa ng bansa. Civilian ethicist, student, nag-uusap, simbolo ng pambansang dialogue. Ano ang landas pasulong? Ang tanong natin, maaari bang future-proof ang militar ng AI at robotics, ay multidimensional? Teknolohikal, oo, may limitasyon ngunit malinaw ang potensyal. Nagbibigay ito ng kakayahan upang mag-sense, umintindi, kumilos, at mag-sustain sa kasalukuyan at sa mga banta ng hinaharap. Nagbibigay daan ito para sa credible defense at mabilis,
epektibong humanitarian response. Ngunit ang tunay na future-proofing ay hindi regalo ng teknolohiya. Ito ay hinuhubog ng karunungan. Ang future-proof militar ay hindi yaong may pinakamaraming autonomous systems, kundi yaong pinakamahusay ang integrasyon sa holistic doctrine na nakasentro sa walang kapantay na halaga ng tao, mamamayang protektado at sundalong naglilingkod. Ang paglalakbay ay incremental at sustainable. Magsisimula sa matalinong investment sa dual-use technologies, drones para sa ISR at disaster mapping, EOD at logistics robots, AI-driven data fusion sa command centers. Kailangan ng National Talent Strategy, STEM education, career paths para sa AI, data scientists sa AFP at civilian defense sectors, at partnership sa tech startups at universities. Dapat mag-evolve ang doctrine, training, at professional military education. Kailangan natin ng ethically minded systems commanders na alam ang kakayahan, limitasyon, at responsibilidad ng AI. Dapat isama ang cyber at AI sa wargames para masubok hindi lang ang technical function kundi ang decision-making sa algorithmic war. At higit sa lahat, kailangan ng national dialogue. Ang kinabukasan ng depensa ay hindi dapat desisyon lang ng militar. Dapat kasama ang Congress, opinion pages, community town halls, at classrooms. Anong risk ang kayang tanggapin? Anong red lines ay hindi pwedeng tawirin? Paano gamitin ang teknolohiya para sa seguridad nang hindi sinasakripisyo ang demokrasya at humanity? Ang hinaharap ay maaaring maging partnership ang gut instinct ng sergeant kasama ng AI pattern recognition, kaalaman ng sailor sa dagat kasama ng autonomous vessel, malasakit ng engineer amplified ng drone vision. Partnership sa pagitan ng tapang ng Pilipinong sundalo at cognitive tools na pinalalawak at pinapatalas ang tapang na iyon. Sa huli, ang future-proofing ay hindi tungkol sa fortaleza. Ito ay tungkol sa adaptability, resilience, at karunungan. Habang tinatahak ng Pilipinas ang ika-21 siglo, malinaw ang layunin, bigyan ng defenders ng lahat ng lehitimong tools upang panatilihin ang kapayapaan, hadlangan ng agresyon, at iligtas ang buhay, habang nananatili sa moral compass na laging gabay sa atin.